Guys, magandang hapon sa inyong lahat mga ka-love and tribe. Today, I'm going to use our Tagalog dialect because we're going to cook pinakbet with bagnet. Okay? Mga ka-tribe, ito yung mga ingredients na ang ating lulutuin. Ampalaya, bitter gourd, kalabasa, talong, patola, okra, sibuyas, ito yung bagnet, at bawang. Okay mga ka-tribe? Okay guys, kumukulo na. Pwede na nating ilagay yung mga gulay natin. Ang bango-bango, let's eat na mga ka-tribe.